Mga kapuso, mula sa 500 bisita, papayagan ng makaakyat sa Baguio City ang 1,000 bisita sa kada araw para makabangon ng turismo sa lungsod. Narito ang report. Dinagdagan ang bilang ng mga bisita na maaaring umakyat kada araw sa lungsod ng Baguio. Mula sa dating 500 na turista sa kada araw, ginawa na itong 1,000. Nakita naman nila na kaya na ng city na tumanggap ng 1,000 visitors daily. Lalo na ngayon, darating yung Kapaskuhan, marami yung request na dumarating sa atin. Oktubre nang muling buksan sa mga turista ang lungsod sa gitna ng nararanasang pandemya. Sa tala ng City Tourism Office, nasa 3,200 na travel request na ang naaprubahan mula December 1 hanggang 31. Base sa datos ng City Registration Platform na visita.baguio.gov.ph. Ito ay part ng ating strategic program to gradually and safely and responsibly open the local tourism industry para ma-revive na nga itong ating economy. Bukod dito sa ating health problem, hindi rin natin pwedeng isantabi itong pangangailangan ng ating mga kababayan na mabuhay yung kanila ulit sa pinagkakakitaan. Maiwasan naman umano ang mahabang pila sa border kung kumpleto na sa requirements sa mga bisita. Importante ring mag-log in muna sa visita.baguio.gov.ph para magabayan sa mga requirement. Ito pong turista natin lahat po kailangan may RT-PCR or antigen negative result. Hindi po ito yung medical certificate lang. Ito po ay result mismo ng COVID. So, protected ang ating mga residente at yung mga bisita naman natin ay protected din. Kasabay ng inaasang dagsa sa bilang ng mga turista na aakyat sa lugar, nagpakalat na rin ng karagdagang pwersa ang Baguio City Police sa mga puok pasyalan sa syudad. Joan Punsoy, Balitang Yanan.